Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bingkay. Taong 1990, Milagros, Masbate. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan sila Bingkay at ang pamilya niya sa Masbate. Tahimik ang kanilang buhay hanggang sa pagdating ng taong 1990. Sa taong ito, merong kumalat na balita tungkol sa isang kultong pumapatay ng tao. Naging matunog ang balita nito noong dekada 90, gawa ng marami-rami ring pamilya ang nabiktima ng kultong grupo. Itong sila Bingkay noon, nakatira sa parte ng Masbate na kung saan talamak ang patayan. Ang grupong kulto noon ang may kagagawan sa karamihan ng krimeng nagaganap sa kanilang lugar. Dahil sa mga pangyayari, pinag-igting ng barangay nila Bingkay ang pagbabantay sa kanilang baryo tuwing gabi. Hindi na din noon nakakalabas sila Bingkay ng hapon, gawa ng hindi nila alam kung anong oras aatake ang kultong grupo. Isang araw, habang naglalaro sila Bingkay at ang kanyang mga kaibigan, bigla na lamang siyang tinawag ng kanyang ina. "Bingkay! Bingkay, pasok na! Mag-aalas 5 na!" Sigaw ng kanyang ina. "Opo, Nay! Nandyan na po!" Bale, tinapos lang muna ng dalaga ang kanilang ginagawa bago ito pumasok sa kanilang tahanan. Pagpasok ni Bingkay sa kanilang bahay, agad namang bumungad sa kanya ang sermon ng kanyang ina tungkol sa kung gaano kadelikado ang paglalaro nila sa labas. Hindi naman nagawang sumagot ni Bingkay, gawa ng alam niyang kasalanan niya din naman kung bakit siya napagalitan. Matapos mapagalitan ni Bingkay, agad naman itong tumulong sa kanyang ina sa paghahanda ng kanilang makakain. Hindi pa kasi dumarating noon ang kanyang kuya at ama dahil nasa trabaho pa ang mga ito. Pagtungtong ng 7:00 ng gabi, gulat na gulat ang mag-ina nang marinig nilang nagsisisigaw ng pagkatok ang kanilang ama at kapatid sa labas ng kanilang bahay. Dahil sa takot, nagdalawang isip pa ang ina ni Bingkay na buksan ang kanilang pinto. Nang marinig na nitong galit na ang kanyang asawa, doon pa lamang nito naisipan na pagbuksan ito ng pintuan. Bakit ba ang tagal niyong buksan ang pinto? Hindi niyo ba naririnig ang sigaw namin? Galit na tanong ng ama ni Bingkay. "Hoy lalaki, wag mo ako masigaw-sigawan dyan ha. Pasalamat nga kayo dahil pinagbuksan ko pa kayo ng pinto eh." Sagot naman ng kanyang ina. Nang mapansin ng ama ni Bingkay na medyo galit na ang kanyang asawa, pinili na lamang nitong manahimik habang tumutungo sa kanilang kusina. Pasensya na kayo ha. May umahabol lang kasi sa amin kanina eh. Hindi ko alam kung kulto ba yun o mga baliw. Masyadong nakakapangilabot ang mga sigawan nito. Kaya naman, nagmadali kaming pumasok sa bahay. Kung hindi nyo agad nabuksan ang pinto, aba, baka natangay na kami ng mga baliw na yon. Wika ng ama ni Bingkay. "Tay, yung mga kulto po bang pumapatay ang humahabol sa inyo?" Tanong naman ni Bingkay. Hindi ko alam anak eh. Siguro mga walang magawa ang mga yon, kaya nang aabala ng mga tao. Sagot naman ng kanyang ama. Kahit alam man ng ama noon ni Bingkay ang tunay na kaganapan, nananatiling itinatago niya ito sa kanyang mga anak upang kahit papaano'y maging masaya ang mga ito sa kanilang paglaki na walang gaanong iniisip na panganib. Lumipas ang gabi at balik normal naman ang mga pangyayari sa pamamahay nila Bingkay. Sa pagsapit ng umaga ay hindi gaanong abala ang pamilya nila Bingkay.
Wala kasi noong trabaho ang kanilang kapatid, kaya hindi gaanong napagod si Bingkay sa trabaho sa kanilang bahay. Sumapit ang hapon, isinama si Bingkay ng kanyang ama patungo sa merkado. Bale, dumaan pa sila sa Pantalan upang kahit papaano'y maipasyal din si Bingkay ng kanyang ama. Matapos nilang tumambay sa Pantalan, ay tumungo na sila sa merkado upang makabili ng kanilang ulam. Tandang-tanda pa noon ni Bingkay ang kanilang binili at yon ay ang buto-buto ng baboy. Habang binabagtas nila ang daan pauwi, biglang tumigil ang ama ni Bingkay at hinila siya nito patungo sa isang masukal na damuhan. Hindi man mawari ni Bingkay ang ginawa ng kanyang ama, pero sumunod na lamang siya sa nais nito. Shh! Tahimik, Bingkay. May padaan. Bulong ng kanyang ama. Dahil sa sinabi ng ama ni Bingkay, kaya hindi na nakaimik ang dalaga. Maging si Bingkay noon ay nananatiling nakikiramdam sa paligid, ukol sa bagay na sinabi sa kanya ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat nila Bingkay ang mga taong naglalakad ng grupo na balot ng mga telang puti. Halos hindi makita ang pagkakakilanlan ng mga ito, gawa ng mula ulo hanggang dapa-dapa ang suot nitong tela. Ang mag-ama naman noon ay nananatiling nakamasid sa paglalakad ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakalayo ang mga ito sa kinaroroonan nila Bingkay. Tay, yun po ba yung mga kulto? Nanginginig na tanong ni Bingkay. Oo, anak. Huwag kang maingay. Mauna ka na sa bahay. Susundan ko lang yung mga yon upang makita ko kung saan sila naninirahan. Hindi po pwede, tay. Ayoko po. Baka paluin ako ni nanay. Sasamahan ko na lang po kayo. Dahil sa pagpupumilit noon ni Bingkay, hindi na nagawang tumanggi ng kanyang ama. Sinabihan lang siya nitong maging tahimik lang sa bawat paglakad upang hindi sila mapansin ng mga tao. Magiging delikado para kay Bingkay at sa ama niya ang kahit anong pagkakamaling magagawa nila sa pagsunod nila sa kultong grupo. Dahil sa alam ng ama ni Bingkay ang pasikot-sikot sa kanilang lugar, kaya madali nilang natunton ang kinaroroonan ng mga ito. Nakita nila ang kultong grupong tumatawid sa isang sapa patungo sa isang bundok na napakaraming punong nabubuhay. Dahan-dahang pinasok ng mag-ama ang bundok na yon sa kabila ng lahat ng panganib na maaari nilang makasalubong. Medyo may kadiliman na din sa lugar sa kadahilanang magbabandang 6:00 na noong mga oras na yon. Animoy sila Bingkay ay tuluyan ng nakalimutan ang takbo ng oras at ang pamilyang naghihintay sa kanilang pagbalik. Sa pagtahak nila Bingkay ng daan sa bundok, doon nila napansin ang mga kakaibang larawang iginuguhit sa mga bato. Kahit gawa lang ang mga yon sa uling, ay talagang agaw pansin yon ayon kay Bingkay. Habang papadilim na sa paligid, patuloy pa ring nakabuntot sa kulto ang mag-ama. Ilang minuto pa ang paglalakad nila Bingkay sa bundok at matagumpay naman nilang narating ang kuta ng mga kultong namiminsala sa kanilang baryo. Sa bawat paghakbang at paglakad nila Bingkay ay naging maingat sila, gawa ng maaaring maging kapalit ang kanilang mga buhay sa napakaliit na pagkakamali. Kitang-kita nila Bingkay noon ang pagpasok ng mga kulto sa isang kuwebang hindi gaanong kalakihan. Napakatago ng kuwebang yon sa kadahilanang hindi mo malalaman ang lokasyon nito sa pagtingin lamang dito sa malayo. Maaaring yun din ang dahilan kung bakit hindi nahahanap ng mga otoridad
ang pinagkukutaan ng kultong grupo. Nang mapansin nila Bingkay na wala namang nakabantay sa bukana ng kuweba, napagpasyahan nilang pasukin ito upang tingnan ang nilalaman nito. Maniwala kayo o hindi, pagpasok doon nila Bingkay, tumambad sa kanila ang mga buto ng taong putol-putol na at animoy kinain ng mga kulto ang laman ng mga ito. Halos masuka noon ang mag-ama dahil sa kanilang mga nasilayan. Napakadilim na noon sa loob ng kuwebang kanilang pinasukan, pero hindi naman yun problema sa kanila, gawa ng napakalakas ng liwanag na nanggagaling sa pinakaloob ng kuweba. Kahit marami nang nakitang kakaiba sila Bingkay, nananatiling matatag ang kanilang sarili na pasukin ang pinakaloob ng kuweba. Tay, hindi pa ba sapat ang mga nakikita natin dito? Bumalik na tayo, Tay. Bulong ni Bingkay sa kanyang ama. Shh! Tahimik, Bingkay. Konting tiis na lang at makikita na natin ang mga pinaggagawa ng mga demonyong yan. Sagot naman ng ama niya. Nang marating nila ang pinakaloob ng kuweba, doon bumungad sa kanila ang isang malawak na silid na kung saan nagtitipon ang mga kulto. Meron itong sinasambang rebulto sa kanilang altar na punong-puno ng dugo ng tao. Ang rebultong sinasamba ng mga kulto sa loob ng kuweba ay maihahalin tulad mo sa isang kalahating kalabaw at ibon na kung tawagin sa amin ay agbaan. Habang nagmamasid ang mag-ama, nakita nilang merong kinuha ang 3 kultong lalaki na isang alay. Hubot-hubad ang babaeng kinuha nito sa isang kulungan na punong-puno ng sugat sa buo nitong katawan. Nakapiring din ito ng damit na siyang nagbabawal sa kanyang masilayan ang kanyang kinaroroonan. Ang isa namang kulto ay sumusunod sa paglakad ng mga kasama niyang may dalang alay patungo ng altar. Paglapit ng mga ito sa altar, dahan-dahang nilapitan ng isang kultong may dalang punyalang babae. Walang sabi-sabi ay agad niya itong ginilitan ng leeg ng dahan-dahan. Animoy isang manok ang pinapatay ng kulto noon ayon kay Bingkay. Matapos nitong magilita ng leeg ang kanilang iniaalay, ay panay usal ang ginagawa ng kultong may dalang punyal. Hindi pa ito nakontento at muli pa nitong hiniwa ang puwak ng kalunos-lunos na babae hanggang sa bumulwak pa ang mga dugo ng nakapaloob dito. Matapos yan ay iniwan ng kulto ang babaeng naghihingalo habang dahan-dahan itong nawawala ng buhay. Hindi naman noon nakasigaw si Bingkay sa kadahilanang niyakap siya ng mahigpit ng kanyang ama. Tinakpan din ito ang kanyang bibig upang hindi siya makagawa ng kakaibang ingay sa paligid. Makalipas lamang ang ilang minuto, biglang lumakas ng lumakas ang ginagawang pag-uusal ng mga kulto. Maniwala kayo o hindi, matapos makapag-usal ng mga ito, lumitaw sa kanilang harapan ang isang kulay berdeng nilalang na kalahating kalabaw at agbaan. Naghahalinghing yun na parabang kabayong lumitaw ito sa altar na inalayan. Matapos nitong lumitaw, agad din naman itong naglaho. Kasabay ng paglaho nito ay ang pagbubunyi ng mga kulto na parabang naging matagumpay ang ginawa nilang seremonyas. Agad namang lumapit ang nanggilit ng leeg sa babae upang kunin ang bangkay nito. Pagtanggal ng piring ng babae, laking gulat na lamang ng ama ni Bingkay nang makita nitong ang babaeng namatay ay ang anak ng kanyang kumpare. Labis-labis ang kanyang panlulumo nang masilaya niya ang pagkakakilanlan nito. Dahil sa papalakas na ang tensyon sa paligid,
kaya pinili na lamang nila Bingkay na lumabas ng kuweba. Pagdating nila sa bukana ay bigla silang nagulat nang masipat nilang merong isang kultong papasok pa lamang ng kuweba. Dali-dali itong tinalunan ng ama ni Bingkay upang hindi na ito makagawa ng ingay. Nang makadapa na ang kultong yon, agad naman itong hinataw ng batong nahawakan ng ama ni Bingkay na siyang naging sanhi ng pagkamatay nito. Dahil sa mga hindi inaasahang pangyayari, kaya pinili ng ama ni Bingkay na dumaan sa daang tuwiran upang mas mabilis nilang marating ang kanilang bahay. Pagdating nila Bingkay sa kanilang tahanan, agara namang naghugas ang kanyang ama upang matanggal ang mga bakas ng dugong kumalat sa kanyang palad. Kinaumagahan, dali-daling tumungo ang ama ni Bingkay sa kaibigan niyang si Renante upang sabihin ang pagkamatay ng kanyang anak. Pagdating ng ama ni Bingkay sa pamamahay ng kanyang kaibigan, ay laking gulat na lamang niya nang maraming nagsisikumpulang tao sa pamamahay nito. Pagpasok ng ama ni Bingkay ay doon sumambulat sa kanyang muka ang kanyang kaibigan na kalong-kalong ang asawa nitong walang buhay. Bakas sa bangkay ng asawa ni Renante ang napakasalimuot na nangyari dito bago ito tuluyang mawala ng buhay. Para itong sinuwag ng kalabaw at naapakan ng mga paa nito. Dahil sa kanyang mga nasilayan ay biglang nabuo sa kanyang isipan na maaaring ang nilalang na lumitaw sa harapan ng mga kulto ang may kagagawa ng pagkamatay ng asawa ni Renante. Dahil sa mga hindi inaasahang pangyayari, kaya napag-isip-isip ng ama ni Bingkay na hindi na muna ipagsabi ang kanyang mga nalaman. Maliban sa pagkamatay ng asawa ni Renante, ay dagdag kalbaryo rin para sa kanya ang pagkawala ng kanyang anak. Dahil sa hindi mapigilan ng ama ni Bingkay ang kanyang mga nararamdaman, kaya sinabi na nito sa kanyang kaibigan ang kanyang mga nalalaman. Hindi pa man tapos ang libing ng asawa noon ni Renante, ay hindi na ito nagdalawang isip na lumapit sa isang commander ng rebelding grupo. Ibinalita niya dito ang masalimuot na nangyari sa kanyang asawa at maging sa kanyang anak. Di naman binigo noon si Renante ng commander ng mga rebelde at pinaunlakan ng mga ito ang paghingi niya ng tulong. Kasakasama noon ang ama ni Bingkay nang nilusob ng mga rebelde ang kuta ng mga kulto. Matinding putukan ang naganap sa lugar dahil sa pagpapaulan ng mga rebelde sa loob ng kuweba. Alam niyo ba? Habang nagkakaputukan sa bundok na yon, ay labis ang takot ng mga rebelde sa mga kulto. Hindi dahil sa armado ang mga ito, bagkus ay ang kanilang kakayahan na hindi tabla ng bala at patalim. Napakabilis din ng mga kulto na halos hindi na ito makita nila Renante. Dahil sa may alam din ng commander ng rebelde, kaya hindi umubra ang mga kulto. Nagapi ang mga kultong kalaban nila Renante noon dahil sa mga bolo at itak lamang ang gamit nitong mga armas. May mga iilang aswang din talaga dito, pero tinapos yon ng mga rebelde. Gawa ng dekalidad na barel ang gamit ng mga ito. Nang matapos na ang engkwentro, walang awang pinagpapapatay ng mga rebelde ang mga naghihingalong kulto at aswang. Halos palikuan nila ito ng bala dahil sa sama ng loob nila para sa mga ito. Kalahating araw lamang ang itinagal ng putukan at nalipol na ang lahat ng mga kulto. Ayon sa commander ng mga rebelde, kaya hindi nagkasalubong ang kanilang landas ng grupong kulto dahil sa mga sabulag nito.
Marami nang nagmasid nilang mga tauhan dito pero bigo silang mahanap ang pinagpupugaran ng mga kultong aswang. Kung hindi pa sinabi ng ama ni Bingkay ang pinagtataguan ng mga ito, ay maaaring hindi na talaga mahanap ng mga rebelde ang pugad ng mga kulto. Pagbalik nila Renante sa kanilang bahay, doon pa lamang inilibing ang kanyang asawa. Kumonsulta na din sila sa albularyo upang malaman ang ikinamatay nito. Sa pagkonsulta nila sa albularyo, doon nila napag-alaman na ang kaluluwa ng anak ni Renante ang siya mismong sumundo sa inay nito. Ayon sa albularyo, na ang nakitang nilalang ng ama ni Bingkay sa kuweba ay ang nilalang na tinatawag na kibkib. Isang nilalang na representasyon ng isang kaluluwa ng tao na hindi matahimik. Sa pamamagitan ng ritual, ay makakayang gawin ng isang nilalang ang kaluluwa ng tao upang maging isang kibkib. Ang kibkib ay hindi matatahimik hanggat hindi nito nasusundo ang isa sa kanyang mga mahal sa buhay. Kalahating kalabaw at ibon ang kibkib ayon sa albularyo. Sa paglakad ng kibkib sa mundo ay wala pa itong anino. Kapag nasundo na ng kibkib ang isa sa kanyang mga mahal sa buhay, doon pa lamang niya makukuha ang kanyang anino noong siya ay tao pa. Isang beses lamang pumatay ang kibkib at matapos nito ay makakarating na sila sa purgatorio. Doon ay maghihintay sila ng paglilitis ng Panginoon. Dagdag pa ng albularyo na ang mga kultong yon ay mga aswang dahil sa pagkain nila ng mga laman ng bangkay ng kanilang mga iniaalay. Ginagamit ng mga kulto ang kibkib upang busugin ng demonyong gabay ng kanilang grupo. Sa pamamagitan ng pag-alay sa demonyong kanilang gabay, binibigyan sila nito ng karagdagang lakas at bilis na hindi ordinaryo para sa isang tao. Sa paglipas ng taon, nakatatak pa rin sa alaala ni Bingkay at ang kanyang ama ang kaganapang kanilang naranasan. Hindi man ito naging personal na karanasan, pero alam niya sa sarili niya na totoo ang mga kwentong ibinahagi sa kanya ng kanyang ama tungkol sa naging sagupaan ng lider ng rebelde kontra kulto ng mga aswang. Okay, opinion ko sa kwento. Haba ng title. Pero wala, yun talaga yun nangyari, di ba? Hindi naman natin pwede itanggi yun. Buti na lang talaga merong kaibigan to si Renante. Tsaka yung rebelde. Matik naman kasi kapag sinabing rebelde. Lahat yan may mga alam eh. Kung hindi man sa kanan, sa kaliwa, mga mutya, mga ano pa ba, bigay ng mga engkanto, ng mga tikbalang, kapre. Kaya kapag, alam nyo yun, nagkakasagupa yung mga rebelde tsaka aswang, parang minamani lang nila yung aswang eh. Wag lang yung mataas na uri. Kasi kapag mataas na uri ng aswang, delikado sila ron kasi malalim rin yung aral nun eh. Paano kung kaliwa yung gamit ng rebelde, tapos aswang? Syempre, hindi nila makokontra yun. Kahit sabihin mong iihip nila yung dasal sa mga baril nila, may ilagan yun ah. May ilagan yun ng mataas na uri ng aswang. Yun ay kung mataas na uri. Pero kung yung mga ordinaryo lang, yung mga bataan, kayang-kaya ng mga rebelde yun. Tsaka yung kibkib, ngayon ko lang din narinig yung kibkib. Tsaka yung kalahating, ano ba yun? Kalahating tikbalang tsaka ibon. O kalahating kalabaw tsaka ibon. Yun, ngayon ko lang narinig to eh. Pero may ganun pala talagang kulto, no? Pa-confirm nga yung mga taga-Masbate. Taong 1990. Kung talagang solid yung ganitong kwento. Kung talaga meron dyan sa inyo na nakaranas na o kahit narinig lang yung kwento tungkol sa kibkib. Comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.